So, little background. Isa po ang OFW, seafarer in particular. So, sa mga nakakaalam, yan po yung ranggo ko. And, graduate ako noong 2012 and nagsimula ako sumakay 2013 as an officer. So, may ideya na rin kayo kung magkano yung sahod. Kaya, nakakapag-invest din tayo kasi may goal din tayo na balang araw, dahil sa investment, di na natin kailangan pang bumalik sa barko, di ba? Halos lahat naman ng OFW, ganyan yung goal na makaback for good na sa Pinas. So, papakita ko sa inyo yung iba't ibang passive income streams ko na sinimulan ko ngayon, na hope in the future, ito na yung pagkukunan namin ng income at sasapat na para hindi na ako bumalik pa at mag-abroad. Okay? So, number 1 is meron kaming rental property. So, ginawan ko na ito ng video. Isang buong bahay siya. Tapos, kompleto na rin. May mga gamit na siya. May appliances, cable, internet. So, 10,000 per month. Tapos, sila na rin bahala sa pagbayad ng tubig at kuryente. Tsaka yung cable at internet. Sa kanila na. So, malinis na yan. 10,000 sa amin per month. Yan. Tapos, next, number 2 is agriculture. So, sa amin kasi, number 1 talaga agriculture. More on sa Bukidnon is, alam nyo naman, pinya. Pero, meron din siya, karamihan din is palay at mais. Kaya doon din ako nag-invest. Meron kaming 4 na property. Parang, hindi naman sa amin talaga, parang narentahan lang namin. So, more or less, kumikita kami ng 10,000 per area. So, 40,000 sa 4. Yan. And the third one is through stock market. So, ito ang sample lang ng isang stocks na ininvestan ko. Tsaka yung nakuha kong dividend is 3,150. So, meron pang iba niyan, pero ito lang yung pinakita kong sample. Bago lang yan ng March. So, papakita ko sa inyo yung breakdown. So, breakdown is rental income is 10,000 pesos per month. Agriculture is 3,333 per month. Normally, twice lang naman kami umaani. So, dinivide ko na lang yan sa 12 ang total niya. So, per month is 3,333. Tapos, sa stocks naman, for now is 500 a month. Dinivide ko na lang din yan. Kasi hindi naman talaga every month may dividend. So, total passive income is 13,833 per month. So, yan po yung mga income streams, passive income na ginagawa ko ngayon. So, if you like this video, please do subscribe and like also. Tapos, palagay na rin sa comment kung ano yung mga passive income streams na ginagawa nyo ngayon. Okay? Thank you and God bless. Good luck to your investments.